ko na po na yung simula namin yung paggawa na pakita sa inyo. Ngayon po, pinaplas ko naman po siya. Kaya naman po siya. Pinaplas ko naman siya. Hindi naman po nang sira dun sa ano. Sa kapatid ng washing yung motor na ginawa. So, ayos ang so, hindi namin po pag nagawa po. Nalitan po po. Sige na sila. Inayos ko pong washing. So, di naman po ako technician sa washing. So, tsampa-tsampa lang. Tapos nanood sa YouTube. Kaya, napagana ko rin po siya. Abangan nyo lang po ang pag-ayos natin. Pag-repair ng washing. So, wala naman tayong mga gamit. Champa lang, champa. Kahit nakatasakan lang. Kahit naman yung pagkalitan. Natin po kasi ito after the brace. Hindi na brace siya. Hindi reverse pa. So, kailangan natin siyang reverse. Abangan nyo po kung paano ayos ng washing. Abang lang, abang. Maingay pa po yun. Maingay pa po yun na ano. Hindi pa na ito. Diba good? Marunong na rin tayo. Without the reverse na po yan. Marunong na tayo mag-ayos kahit sa mag-company ng washing. May natutunan din po tayo kahit pa paano. Nanood lang po ako ng YouTube. Kaya natutunan lang.
lang ba kasi ako kinamay ko na sira ito pa wala naman mag-ayos naisip ako ayusin mo so hanapin mo na natin ganyan lang po pag-ayos ng washing. Hindi mo na kailangan magpa-ayos ka sa technician. Ikaw po, kaya mo siyang ayusin. Ganun lang po siya kasimple. Nagkagaya ko, baguhan, hindi walang alam pag-ayos. Ganun lang po siya kasimple. Maraming salamat po sa panonood. At shout out po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Stay safe lang po kayo lahat dyan. Mga viewers ko, subscribers. Maraming salamat po. At don't skip po ng ads. Maraming salamat po. Bye-bye! Maingay. So, yan. Hindi na po siya maingay. Water-reverse na siya. So, nakikita mo naman po. Yan, naayos na natin yung washing. Yee! Palagpagan!